Ang Buhay OFW ay hatid sa inyo ng San Miguel Corporation, Megaworld International, ang property one-stop shop at housing supermarket ng Overseas Pinoy. EGI, E-Ganzon Incorporated. Bukod sa pangungulila sa mga mahal sa buhay, kasama na sa pag-a-abroad ang mga hindi inaasahang panganib na kalapit ng pakikipagsapalaran sa ibang bansa. Kagaya na lang ng nangyaring gas explosion sa Doha, Qatar, kung saan 2 sa 12 nasawi ay OFW. Sa kagustuhang mabigyan ng magandang bukas sa mga mahal sa buhay, hindi inaasahan na buhay ang magiging kapalit ng konting karangyaan. Sa pamilya ng mga OFW na biktima ng trahedya na ito, ang aming buong pusong pakikiramay. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako po ang inyong kapatid, Marissa del Mar. At ito ang Buhay OFW. Ngayong gabi, paano nga ba pinaghahandaan ng ating pamahalaan ang parating na panahon ng tag-ulan at iba pang mga kalamidad? Sino-sino sa mga OFWs na ating nakapanayam ang pasok bilang finalist sa Mr. and Miss Citizens of the World 2014? At ano ang pinagdaan ng pagsubok sa Buhay OFW ni Gary Martinez para ilaan ang buhay para sa kapakanan ng ating mga OFWs? Ang mga kasagutan sa pagbabalik ng Buhay OFW. Sa aming mga kapatid at mga kababayan na nasawi ng Super Typhoon Yolanda, kasama niyo po ang Buhay OFW at ang Buhay OFW Foundation sa patuloy na pagdarasal para sa mapayapang pagbangon at muling pagsisimula. Patuloy po ang ating paglaban sa buhay. Huwag po kayong mawala ng pag-asa. Bukas po ang Buhay OFW Foundation sa mga nais tumulong. Maaari pong ipadala ang inyong mga donasyon sa Buhay OFW Foundation. God bless us all at maraming pong salamat sa inyong lahat. The No Floods Mobile Flood Barrier. The most effective rapid flood system protection available today. We fight floodwater with water. Buhay OFW. Buhay OFW. Ang Buhay OFW ay hatid sa inyo ng Megaworld International, ang property one-stop shop at housing supermarket ng Overseas Pinoy. Environment Solutions Flood Barriers, Flood Protection and Flood Management. EGI, E-Ganzon Incorporated. General Building and Engineering Construction Company, Poshum Global, The Green Company, Eco-Friendly Steel Frames. Southville International School and Colleges. Ka-Fellow Shop, providing the best business opportunity. EGI Resort and Hotel, Mactan, Lapu-Lapu, Cebu City. Magandang gabi po sa buong Pilipinas at welcome po sa Buhay OFW. Magandang gabi po sa mga kapatid natin sa Saudi Arabia, sa United Arab Emirates, Italy, Guam, USA, United Kingdom, Malaysia, Singapore, sa inyo pong lahat magandang gabi. We're very happy to have with us tonight, of course, ang ating kapatid, ang Executive Director ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, ang ating pong Administrator, Office of the Civil Defense, Department of National Defense, none other than USEC EDUARDO D. Del Rosario. Magandang gabi, USEC Del Rosario. Magandang gabi rin sa'yo, Marissa. USEC Ed, pwede ho bang pag-usapan natin ngayon dito sa Buhay OFW, ano po talaga ang function ng inyong opisina ng NDRRMC? Well, actually, ang National Disaster Risk Reduction and Management Council ay ito'y binubuo ng 44 government agencies and non-government organizations, including civil society organizations. Ang function po nitong council na ito ay gumawa ng hakbangin para ang ating malawakang disaster management sa buong bansa ay magkaroon tayo ng mga
policies, strategies, at ma-implement on the ground. I sit as the Executive Director at ang chairman po natin ay ang Secretary ng National Defense, si Secretary Voltaire Tigasmin. So, under the Council, ang pinagtutunan po namin ng pansin, yung 4 thematic areas ng disaster management. Yung pong prevention mitigation, Yes. preparedness, response, and early recovery and rehabilitation. Ayan. Alam niyo po, USEC Ed, pag-usapan natin yung preventive and mitigation. Ano po ba yung mga ginagawa natin dito sa areas na ito? Yung ginagawa natin bago magkaroon ng mga kalamidad? Well, ang para sa right perspective, in prevention mitigation, ang vice chair natin yan ay yung Department of Science and Technology. DOST. DOST. And then in prevention mitigation measures, mahati natin sa dalawa yan. Structural and non-structural. Okay, ano po Sa itong structural na ginagawa natin, yung paggagawa natin ng mga sistema para una-una sa forecasting. Dahil kailangan na masabihan kaagad yung mga kababayan natin 2-3 days before. Kunwari, mayroong parating na bagyo, si Yolanda, Yes, bago yes. dumating si Yolanda, 3-4 days, alam na yan Dapat ng alam na. DOST. Sinabihan na kami ng pag-asa at na-disseminate natin on the ground. So we need high-tech equipment for that. And very nice naman, ngayon ho, mas maganda ngayon at mas efficient ang pag-asa Yes, natin. Opo. very timely, Opo. very accurate ang forecasting Ayan, very ng good. pag-asa. Opo. Kaya napakaganda po yan. Okay. Aside from that, sa early forecasting, early warning system, meron tayong in tandem with the OST, magagawa tayo ng mga structural interventions kamukha ng mga dikes, ng dams, dredging. Yung non-structural interventions naman, ito yung ginagawa natin para magtanim tayo ng mga puno. That is non-structural, di ba? Para mga mangroves. Nakita natin sa Yolanda, kung merong mangroves, hindi gano'n ang mangyayari. Grabing baha. Kasi yung storm surge o yung alon na tatama inland, pipigilin ng mangrove yan. It will be lessened by 50 to 70% kung gaano kalakas yun. Madedepensahan ng mga puno kasi malalaki yan eh, di ba? Hihina. Pati mga roots niya, no? Yes. Hihina, okay. And it takes about 4 to 5 years 4 to 5 para years ang bago mangrove mag-grow. ma-develop. Kaya ang ginagawa natin ngayon, pinipigilan natin yung mga residente, yung mga illegal settlers, na magtayo ng bahay within the 40-meter easement. So, pinagbabawalan na sila. Instead na magbahay doon, tatanamin natin ang mangroves. Another non-structural intervention na napaka-importante is community organizing. Yan, Kailangan sa community. isang barangay, they are so organized para mag-conduct sila ng mga rehearsals, drills, at magano sila ng contingency plan para kung merong threat of bagyo, tsunami, o whatever na pwedeng tumama sa kanila. Meron silang preparasyon na kapag rehearsal na nagkaroon ng drills. Yes, and for this year, ang focus ng Office of Civil Defense is more on the capacity building at the community level. Kaya meron kami tinatawag na community-based disaster risk reduction management trainings. Meron dito yung contingency planning, community organizing, para pati yung mga NGOs on the ground Yan. kasama. At yung mga different sectors. Kasi we are respecting yung gender development para yung mga merong group for women, sa mga youth, sa mga farmers, para they are so organized na kapag merong parating na possible na hazard, ay makapaghanda sila. Ngayon naman po, USEC Ed, gaano po ba kalaki o kaliit ang ating preparedness or ang ating disaster budget sa ating pong pangkabuuan na budget po para sa ating mga kababayan? Yes, capable tayo. Kasi ang structured na yung ating sistema. So, ibig sabihin, sa national government, meron tayong tinatawag na National Disaster Risk Reduction and Management Fund. Yun ang ginagamit ng national government. Ito ay nakalatag sa mga different departments. At meron ding pondo na nakalaan para magamit ng ating presidente kung during emergency situations. So, that is at the national level. Sa local level naman, meron tayong tinatawag na Local Disaster Risk Reduction Management Fund. Ito ngayon ang ginagamit ng mayors saka governors. And it is about 5% of their internal revenue allotment. So, yung 5%, that's the minimum. They can make it 10% or 20%. Kung ako ay isang munisipyo o probinsya na malaki ang risko sa mga disasters, lalakihan ko yung aking local dream fund para yung pondo na yan magamit ko sa preparation. And
of that amount, let's say kung they have 1 billion, they set aside 5%, that's 50 million. 70% of that can be used for preparation. Yan. For mitigation and prevention. Yes. Hanggang response operation. Hanggang response, And then the 30% will be used for rehabilitation. Ayan. Naku, napakaganda naman po. So talaga naman po maayos, planado at magandang-maganda ang pagpapatakbo ng ating NDRRMC. Of course, ang ating Office of Civil Defense, siyempre, sa pamumuno ng ating kapatid na si USEC Ed del Rosario. Kapatid USEC, bigyan mo naman po ng mensahe mga kapatid nating OFWs na nagpapakahirap magtrabaho sa abroad, na nag-aalala sa kanilang mga pamilya at mahal sa buhay kung paano na sila makakatayo sa mga nangyayaring kalamidad na to at sa buong Pilipinas as a whole. Okay, sa ating mga kapatid na mga nagtatrabaho, OFWs, sa iba't ibang bansa, we know na kayo ay mga silent heroes. Yes. At kayo ang nagbibigay ng sapat na tulong para ang ating bansa ay makabangon economically. At huwag kayong mag-alala na ang inyong tulong na para lumakas ang ating economy ay magagamit sa tamang paggagamitan. Nakakatulong na kayo sa inyong pamilya, nakakatulong na kayo sa ating bansa. Ang ating pong gobyerno ay gumagawa ngayon ng mga maraming hakbangin through policies and strategic measures para palakasin po natin yung ating mga lokalidad, yung local government units. At pag lumakas po sila, ibig sabihin, mas resilient at mas madaling makabangon kung meron mang kalamidad. Nako, on that note, maraming pong salamat. Of course, kapatid ng Buhay OFW, ang ating mga Buhay OFW ay parang nakasandal sa pader pag nandyan si USEC Ed del Rosario. Maraming pong salamat, USEC Ed, sa oras na binigay mo sa Buhay OFW. Thank you very much. Katatapos lamang po ng pakikipagkwentuhan natin at napaka-informative po ng ating kwentuhan kay USEC Ed del Rosario. Magbabalik po ang Buhay OFW. Hindi na bago sa ating bansa ang bagyo, pagputok ng bulkan, paglindol, sunog at kung ano-ano pang kalamidad. Ito ay hindi natin maiiwasan, pero maaari natin itong paghandaan. Bilang kasagutan, ating binuo ang Project DINA o Disaster Information for Nationwide Awareness. Sa tulong ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan, layunin nito na magbigay ng sapat na kaalaman tungkol dito at kung ano ang dapat gawin para mapaghandaan ang mga kalamidad. Halina at magkaisa. Tandaan, kung bawat isa ay laging handa, tiyak ang kaligtasan ng ating pamilya at ng ating komunidad. Handa na ba kayo? Ang lindol ay ang mahina hanggang sa malakas na pagyanig, dulot ng paggalaw ng mga bato sa ilalim ng lupa. Kapag lumilindol at ikaw ay nasa loob ng gusali, manatiling mahinahon sa lahat ng oras. Gawin ang duck, cover, and hold technique. Yumuko, magtago sa ilalim ng matibay na lamesa at hawakan ang mga paa nito. Kung walang lamesa, pumunta sa matibay na bahagi ng bahay, lumuhod o mag-squat, takpan ang ulo at batok ng inyong kamay. Umiwas sa mga bagay na madaling mabasag. kung nasa labas, Lumayo sa mga poste, puno, gusali, pader, at iba pang bagay na maaaring matumba o bumagsak. Mainam na pumunta sa open space. Kung nagmamaneho, itabi at ihinto ang inyong sasakyan. Huwag tumawid ng tulay, overpass at flyover. Kung malapit sa dagat, mabilis na lumikas palayo dito dahil sa panganib ng tsunami. Sa susunod na Buhay OFW, paano binago ng maling desisyon ng isang doktor ang maayos na takbo ng buhay ni OFW Dolores Espiras? Ano ang kakaibang kwentong buhay OFW ni Levi Sentinales na nagbigay inspirasyon sa ating lahat at maging dahilan ng kanyang pagpasok sa Final 8 ng ating 2014 Buhay OFW Mr. and Miss Citizens of the World? At ano ang mga naging karanasan ni kapatid Susan Reston bilang isang OFW na kapupulutan natin ng aral at lakas ng loob?
ang mga kasagutan sa susunod na Buhay OFW. Buhay OFW. Buhay OFW. Ang Buhay OFW ay hatid sa inyo ng West Insula Condominium, Beauty and Intelligence. Dare to compare, more than just a trophy. It's a jewel. Fukoidan Slimming Rejuvenation and Wellness Center. A Fukoidan capsule. Look young, live longer. A gift of health from the sea. The Malaya Business Insight. EGI Pamulidawen Hotel, Lawag City. Nalalapit na po ang muling pagtatanghal ng Buhay OFW, Mr. and Miss Citizens of the World para sa taong ito. Noong nakaraang linggo, hinatid namin sa inyo ang natatanging kwentong Buhay OFW ni Captain Julio at kapatid Romel. Mga kwentong nakapagbigay inspirasyon sa atin para magsikap sa buhay. Ngayong gabi, malugod naming ipinakikilala ang dalawa pang nakapasok sa Final 8 para sa 2014 Buhay OFW, Mr. and Miss Citizens of the World. Narito po ang kwento ng ating finalist number 3, si Flor Jarligue. Kung inyo pong matatandaan, isang domestic helper sa Hong Kong si Flor. Napilitan siyang manilbihan sa Hong Kong dahil sa may mga obligasyon siya noon na dapat bayaran. Ngayon, meron na siyang resort at sariling paaralan sa Angono, Rizal. Mga kapatid, narito muli ang natatanging kwentong Buhay OFW ni kapatid Flor Jarligue. Nagdesisyong mamasukan bilang katulong si Ate Florentina para maisalba ang bahay at lupa na noon ay hinuhulugan nilang mag-asawa. Katulong. Nagkatulong ako for 5 years. May alaga akong isang bata. Baby pa siya nung alagaan ko. Hanggang 5 years yun. Isa lang bali yung naging amo ko. Lalaki yung baby. Yung mga amo ko, sa bangko nagtatrabaho. Nakuha namin yung bahay na to. Hindi kami nakakabayad ng 5 years. Kasi yung husband ko, ang trabaho kasi niya, welder. Welder yung husband ko eh. Pero kahit noon, medyo mahirap na. Kasi lumalaki yung mga bata. Nag-aaral na sila, mahirap magbayad. Maswerte naman sa naging amo niya si kapatid Florentina. Yung ika-3 taon ko doon, 1990, nagkasakit ako. Nagkaroon ako ng ovarian cyst. Na-opera ako doon. Pero hindi ako pinauwi ng boss ko. Sabi niya madali lang daw yon kasi nagustuhan nga nila ako para mag-alaga ng bata. I stay in Hong Kong for another year. Pero hindi nga ako umuwi. Pina-opera ako doon, sila yung lahat ng nagbayad. Matapos ang 5 taon, nagdesisyon na siyang umuwi at mamalagi dito sa atin. Yung family, di ba? Yung relationship na ng family, meron ng reason, hindi lang financially dapat. Kailangan yung family yung first. Pangalawa doon ako nakakilala eh. Doon ako nakakilala sa Diyos. Doon ko nakilala si Lord. Doon nag-grow yung aking spiritual na paniniwala, doon ko siya na So, parang aanin mo yung pera, doon nga may pera ka, pero sira naman yung pamilya mo. Para makapagsimula, isinanla niya ang house and lot para pandagdag sa kanyang nauwing perang pambili ng pampasaherong jeep. Pero wala pang kalahating taon, ay napilitan na rin siyang ibenta ito. Yung driver na nakuha namin, naibangga niya after 4 months. So, binenta ko yon after 4 months. Pinagawa ko muna, binenta ko. So, may loan na naiwan. Ang ginawa ko, nagtindahan ako. Parang hindi proper, may alak, may sigarilyo. Parang hindi gusto ni Lord na yun yung aking maghanap buhay. Nag-pray ako, bigyan mo ako ng hanap buhay na nakalooban mo. Dumating ang kasagutan sa kanyang panalangin na maging ahente siya sa real estate. Pero hindi rin naging madali ang lahat. Meron nagpasok sa akin sa pag-aahente ng lupa't bahay.
Actually, sa Makati, sa Buendia. Tinanong ko, paano ako papasok dyan? Di naman ako marunong ng lumuwas. Hindi ako marunong mag-ahente. Hindi ko alam kung paano gagawin dyan. Matapos ang 7 buwan ay nakabenta na ng kauna-unahang house and lot si kapatid Florentina. Dito na nagsimulang dumating ang kanyang sunod-sunod na blessings. In 3 years, binigay ni Lord. Binigay niya ako ng pera. Na kumikita na ako. Ang naitayo kong una, yung Claremont, binangonan din, pero yun nandun sa St. Michael's. Yun. Naitayo ko yun, 3 floors din. Sa biyaya ng Diyos, walang utang yun. Na binigay ni Lord. Habang tinatayo siya, binibigay ni Lord yung pampagawa. So, blessings po talaga yon. Although, nag-start yon, first year namin, 70 ng estudyante. Second year namin, 54. Third year namin, 78. Yun, talagang yun yung binibilang ko. After that, narimata to ng bangko dun sa developer. Nabili namin to sa bangko. Sa bangko na namin to nabili. So, nilipat na namin dito. Ito na po ang nabili namin. Bukod sa eskwelahan ay may resort na rin si kapatid Florentina. Alam niya na ang pagiging OFW niya ang naging paraan ng Panginoon para makamit niya ang tagumpay sa buhay. Ganun talaga magbigay ang Diyos pagka talaga nagtitiwala ka sa Kanya. Although malaki talaga ang naging puhunan yung pag-alis. Kasi kung hindi doon sa pag-alis na yun, di nabayaran yung bahay. Kasi siya yung naging puhunan yung bahay na to, yung pagiging OFW. Malaki talaga na itutulong Kaya lang hindi ka rin pwedeng manatili. Kasi yung family mo, kailangan kasama mo Hindi rin lahat pera. Investment opportunities para sa OFW hatid ng Mega World International. Hangad nyo ba ang La Dulce Vita or The Good Life sa Pilipinas? Isang community lang sa Metro Manila ang makapagbibigay sa inyo nito. Ang McKinley Hill, isang 50-hectare live-work-play township ng Mega World, ang #1 residential developer sa bansa. Dito, may condominium address na inspired by Venice, ang romantic city ng Italy, ang The Venice. The Venice, through Mega World International, ang property one-stop shop at housing supermarket ng overseas Pinoy. Kayang-kaya mo nang ibigay sa iyong pamilya ay isang napakagandang Venetian lifestyle. Tunay na kakaiba ang The Venice. The community overlooks the upcoming man-made Grand Canal na inspired din by the Grand Canal in Venice, Italy. Pwede ka nang sumakay ng authentic gondola sa Grand Canal na ito at kakantahan ka pa ng gondolier during the ride. Pili na from 7 residential towers and discover luxury unlike any other. Merong studio at ang mga suite na meron ng hanggang 3 bedrooms. Hindi lang ang Grand Canal ang meron sa The Venice. Meron ring mga amenities sa 3rd level. Sa makulay na mundo ng The Venice, relaxing moments can easily become exciting. Outside your doorstep, may retail area na ang tawag ay The Venice Piazza. Dito, may mga Venetian-inspired attractions tulad ng St. Mark's Tower, Dogs Palace at Rialto Bridge. Home din ito sa iba't ibang restaurants and shops. At dahil part ka ng McKinley Hill Township, ang schools at BPO offices ay malapit lang. Kumpleto talaga ang buhay. Celebrate La Dulce Vita now. For more information on the Venice, contact the Mega World International Office in your territory. At para sa mga OFW na bibisita naman sa Pilipinas, please call the following local numbers. At kung ikaw naman ay online,
Visit www.megaworldinternational.com. The No Floods Mobile Flood Barrier. The most effective rapid flood system protection available today. We fight floodwater with water. Buhay OFW. Buhay OFW. Ang Buhay OFW ay hatid sa inyo ng Environment Solutions, Flood Barriers, Flood Protection, Flood Management, Poshum Global, The Green Company, Eco-Friendly Steel Frames, The Manila Times, Drive It, EIFS Systems, as green as it gets. EGI Albergo Di Feroca Hotel, Baguio City, where every day is a holiday. 1991 na magpasya si kapatid Gary Martinez na sumabak sa pagtatrabaho sa ibang bansa. Galing siya sa pamilya ng mga magsasaka sa Taytay, Rizal. Sa iglap lang yun, na napapayag ako. Pero after maibigay yung pera at bumalik sa aking passport, iba na yung passport ko. Mukha ko pa rin, pero iba na yung pangalan. Iba yung information. Binenta ko ng $300 sa South Korea. At ayun, doon na nagsimula yung dilubyo ng buhay kasi talagang trabaho mula alas 7 ng umaga. Minsan nabutin ka ng alauna, alas 2 at wala ka masyadong pagkain. Ang hirap noon, pumunta kami doon na hindi malaman na ipaliwanag ano yung Korea, may winter pala doon, ang dala namin maninipis ng damit. Nanginginig kami, wala kami mga jacket. Hindi naging madali ang mga hirap na dinanas ni Gary sa kanyang pakikipagsapalaran sa Korea bilang isang undocumented factory worker. Yung first week talaga namin, gutom na gutom kami sa kwarto. Dumanas ako ng hallucination sa tindi ng pagod ng trabaho. Tapos wala kaming pambili kasi after 1 month ka pa sasahod eh. Sabak yun, walang orientation. First day ko nga, naipit ka agad ako ng bakal. Talagang, ang sakit nun, nagkaroon pa. Pwede kaya umuwi na muna ako para kumain sa bahay, tapos balik na lang ako. May umaabot ako sa ganung pag-iisip dahil nakakaramdam na ako ng gutom. At hindi naman taga-madali, dalawa lang kami Pilipinong na doon sa factory na yan. Talagang paglabas na yung factory, sasakay kami sa kotse, diretso kagad kami sa bahay. Hindi kami nakakagala masyado dahil nga undocumented kami, takot kami sa mga pulis. Nagkaroon ng pagkakataong makatakas sila Gary, subalit hindi naging madali ang naging tanggap sa kanila nang humingi sila ng tulong sa ating embahada noong mga panahong iyon. Una kong inabot doon na after tanungin yung pangalan ko, yung sinabi sa amin ay pag nasa labas kayo ng bansa, huwag kayong tatanga-tanga dahil kahiyang kayo ng bansa natin. Kasi na i-accommodate kami, yun yung narinig namin. Kaya naipangako ko rin noong 1992. Kapag ako'y nakarecover doon sa nawalang pera dahil 45,000 pesos yun. Halos 23 pesos lang ang per $1 noon. Napakalaki noon, sabi ko tutulong ako sa ating mga kababayan. Dahil sa pangyayaring iyon, nagpursige si Gary na magtayo ng organisasyon para sa mga Pilipino sa South Korea. 7 taon siyang naging presidente ng Filipino Catholic Community. Pero habang nasa Korea, ay nasabak din siya sa iba't ibang uri ng trabaho. Naging mananahi din ako, tapos janitor, glass cleaner sa labas ng building. Kami nakabitin. During winter, farmer, carpentry, lahat. Artista na lang hindi ko pinasok. Sana may Rhea Nabela na sana ako. Halos naman pinasok na natin para lang makasurvive. Dahil hindi biro talaga ang mamuhay na undocumented. Pero kailangan mo mag-survive, lahat ng trabaho, basta kahit anong dumi yan, basta wala kang sasagasaan, wala kang lalamangan. Dahil sa matinding kagustuhan na tumulong sa kapwa Pilipino, hindi pagtatrabaho ang naging focus ni Gary habang nasa Korea. Mas malaman doon sa akin 13 taon, halos pag kinumpute ko, parang 6 na taon lang nagtrabaho. Kasi hindi ako tumatagal sa isang trabaho, sinisipa ako kasi pag may kailangan respondihan, pupunta ako, pipiling ko yung tumulong kaysa magtrabaho. Naging masaya naman para sa akin yun. Sabi nga na makakilala namin sa Korea, yung mga nakasama ko ng mahabang panahon,
Sabi, buti ka pa, kahit wala kang pera, masaya ka. Kami may pera, hindi kami maging masaya. 2004 na magdesisyon siyang umuwi ng Pilipinas. Pero ang pangalang Gary Martinez ay panghabang buhay ng nasa puso ng mga Pilipino sa Korea. Ang tawag sa akin, Mr. Emergency, kasi talagang pag tinawagan mo ako, andyan ako. Kung kakayanin ko magbiyahe, magbabiyahe ako. The No Floods Mobile Flood Barrier. The most effective rapid flood system protection available today. We fight floodwater with water. Buhay OFW. Buhay OFW. Ang Buhay OFW ay hatid sa inyo ng San Miguel Corporation. Drive it. EIFS Systems. As green as it gets. A Fucoidan Capsule. Look young. Live longer. A gift of health from the sea. Southville International School and Colleges. Ka-Fellow Shop, providing the best business opportunity. Ang ating pang-apat na finalist para sa 2014 Buhay OFW, Mr. and Miss Citizens of the World ay may pambihirang karanasan sa ibang bansa. Dahil sa galing na diskarte sa buhay, nakapagtayo ng sariling negosyo si Jernie sa the Netherlands. Ang kanyang mga naging karanasan bilang OFW ang nagsilbing puhunan para palaguin ang nooy simpleng panahian na iniwan ng kanyang ina. Narito pong muli ang kwentong Buhay OFW ni kapatid Jernie Aton. Simula sa pagkabata, panahian na ang pinagkukunan ng kabuhayan ng mag-inang Jernie at Aling Nida. Graduate ng kursong Medical Technology si Jernie. Matapos makapasa sa board, naisipan niyang makipagsapalaran na sa ibang bansa. I'm a medtech by profession and I am Philippine and US licensed. So, magandang offer, magandang mga medical careers sa abroad. So, kaya yun, pumunta kami ng abroad. Nang mga panahon na yun, nasa Europe na ang kanyang girlfriend na si Emily, isang pulmonologist. Ang plano sana nila, tutuloy sila ng Amerika matapos ang ilang taong pagtratrabaho sa Europe. Pumasok si Jernie ng Europe bilang isang tourist. Pagpunta ron, lumapit kami sa hospital. Sabi ng hospital, yes, we can hire you and we can give you a visa. We can process all the necessary documents for you to work here because we need people like you. Sabi niya ganon. The thing is, since this is the Netherlands, we are a Dutch-speaking country. So you have to learn Dutch. Yun. So sabi niya, if you can learn Dutch in 6 months or less, we can hire you. Pero inabutan sila ng implementation ng European Union. Dahil sa pangyayaring yon, malabo nang makakuha pa sila ng trabaho doon. Since hindi na pwedeng mag-employment, nag-business kami. Nag-business kami ng accommodation, bed and breakfast. So kasi doon, 70% of the economy rely on tourism. So why not, kumbaga, take a bite on that pie, yung malaking slice ng pie na yon, di ba? So maganda ang negosyo ron kasi maganda ang turismo, maraming tourist na dumadating. So a bed and breakfast is basically parang inn, yan, ganyan. So mas mura siyang accommodation compared to hotels. Sa loob ng 2 taon, maganda naman ang itinakbo ng kanilang business. Pero nagdesisyon silang bumalik ng Pilipinas nang kumalas ang kanilang Dutch partner. Ang plano nila, aayusin lang nila ang kinakailangang papeles para makapunta ng Amerika. 2004, wino-workout ko naman yung pagpunta ng US. Pero syempre, hindi naman ganun kabilis yun.
So, that time, dito muna ako sa business namin. So, tinutulungan ko yung mother ko kasi medyo may edad na rin. So, hindi niya na kaya lahat talaga yung operasyon. So, purchasing, deliveries, ganyan. So, tinutulungan namin siya. Hanggang eventually, kami na ang kilala ng clients and kilala ng suppliers. Tapos, yung wife ko naman, siya naman dito sa internal operations. From cutting, to sewing, to finishing, packing, ganyan. Quality control, ganun. So, baga parang partner kami, tag team kami sa business. Now, pagdating ng 2006, yun, nagkasakit yung nanay ko, na-stroke siya, and ilang series of strokes kasi yun, the last stroke, yun yung fatal. So, namatay na siya, and nag-decide kami na paano gagawin natin. Tutuloy ba natin na mag-abroad tayo, or magstay tayo dito sa business. So, napag-usapan namin na magstay na lang kami dito sa business kasi nakita ko na parang yung what we are making now, parang yun din yung kikitain natin abroad. At least, dito pa tayo. So, yun ang ginawa namin. So, sinabihan namin ng mga clients na wag mag-alala, we are still in business, ganyan. Pati mga suppliers, ganun. Tapos, we changed na yung name to With and Lend. Hindi ni minsan man sumagi sa isip ni Jernie na ang kabuhayan ng kanyang ina ang magbibigay sa kanya ng magandang oportunidad sa buhay. Parang sinesearch ko kung ano yung para sa akin. What I didn't know, it was just right in front of me. Kasi before, para sa akin, ang patahian, hindi pang lalaki. Sabi ko, hindi naman ako bading para ma-involve sa mga damit. Sabi ko ganun. Ngayon, nung nag-abroad kami, so nakita mo ang potential, nakita mo yung kikitain mo base sa profession mo. So, doon ako nakatingin. Ngayon, ang pagbalik ko, since hindi pa ako makakapunta sa abroad, so sabi ng nanay ko, pwede ka mag-market. And nung nakakuha ko ng unang project ko, it was a school. Nung nag-PO yung school, I realized na yung PO nila, which I can manufacture in 1 or 2 months, is about mga more than a year salary ko kung magme-medtech ako. Nung nandun kami sa abroad, I met a lot of people, foreigners from different parts of the globe, ganyan. So, yung interaction with people, yung pakikipag-usap, ganyan, na enhance, as well as yung running the business, so doon ka natuto, nahasa. So, all in all, yung pakikipag-interact sa kanila, yung pagpapatakbo ng business, so nag-mature ka. Sa ngayon, malayo na ang narating ng business ng mag-asawang Jernie at Emily. Ngayon, I can say na ang scope namin hindi lang nationwide, global na rin kasi merong mga clients coming from different parts of the globe. Tapos sa Pilipinas naman, we have clients as far as Apari in the north and Zamboanga in the south. In terms of manpower, malaki ang nilaki niya. Kasi before, we only had parang 5 machines and 3 people. Tapos ngayon, we have around 20 machines. We have around 15 to 20 people, depende sa volume. We had a project with Japan Bus Line. And we have projects in Guam, in Qatar, in Saipan. We also have inquiries from Australia, from the Middle East, from Germany, Malaysia. So, syempre ngayon, global na tayo ngayon, globalisasyon eh. Abangan sa susunod na Sabado ang iba pang mga finalists para sa ating Buhay OFW, Mr. and Miss Citizens of the World 2014. Makakaasa po kayo sa serbisyo at tulong ng Buhay OFW anumang oras, anumang araw. Ako po ang inyong kapatid na handang maglingkod, Marissa del Mar, kakampi, kaibigan at kapatid ng mga manggagawang Pilipino sa buong mundo. Ito ang Buhay OFW. Ang Buhay OFW ay inihatid sa inyo ng San Miguel Corporation, Megaworld International, ang property one-stop shop at housing supermarket ng Overseas Pinoy. Drive it, wall cladding system as green as it gets. South Insula Condominium, beauty and intelligence. Dare to compare because the real home is beautiful.
inside and out. Southville International School and Colleges. The Malaya Business Insight. Ka-Fellow Shop, providing the best business opportunity. Davis, Paint Reinvented. Handa kang magpaalipin sa ibang bayan. Ito ay alang-alang sa minamahal. Isusugal ang buhay kung kailangan nang ang mga minimithi ay makamtan. Buhay OFW, pangarap mo'y matutupad. Sa iyong pagsisikap ang araw ay sisikat. Buhay OFW, bayani ka na totoo. Dapat kang purihin ng bawat katulad ko. Pilipino, ate, kuya, inay, itay, kapatid at kaibigan. Kabutihan mo'y dapat pamarisan. Buhay OFW, pangarap mo'y matutupad. Sa iyong pagsisipag